Heta. Katahan kalsu. Mino revive patro. Ikaw mi nang ma. Kaki makan nila o. Ay, teka, charot mo. Enemy ni ka. Nang may mo. Ah, Kung ngayon, heta. kung ngayon, Heta, yan ko. Oh, hey. hindi lang mi. Eh, Enemy, kadon ka. eh, Putahan ko kay enemy. Enemy. kung ngayon, ay. Pero, Don't give up. Your teammates can still Ay, sila recall hacking you. na sila hacking ro. Ano ba? Recall na kan makal ro le. I'm recalling a teammate. Sila. kaom tayo.